Bicol, may pauwing Batangas, may pauwing Bicol, at may pauwing Laguna, o kahit saan man part po ng Bicol, nandito po ang sakayan nyo sa Pitik. Nakita nyo po mga bag. Pansamantala, babay muna po Manila at kami pa iuwi ngayon muna sa Bicol. Siguro babalik pa ako dito sa Manila mga second week of July. Kaya see you in Bicol at isang mapagpalang po sa ating lahat. Bye-bye! Ayan guys, nasiraan ang bus namin. Flat yung isang gulong. Hindi ko alam kung saan lugar to. Banda, pauwing Bicol. Basta ayan, nagpapalit guys ng gulong. Medyo saglit lang naman to dahil isang gulong naman ata yung medyo flat. Ayan, ito ang lugar namin. Unang-unang hinto dito sa bandang basta Quezon Province to. Ayan, may police station. Tapos yan. Ayan ang pangalan ng sinakyan namin. Villesa, diretsong bayan kasi namin to. Diretsong bayan ng nito. So ayan guys, tapos na magpalit ng gulong. At ayun, ikinakabit na lang yung tinanggal na gulong doon sa unahan para kami naman ay aalis na. Saglit lang po guys, napalitan yung gulong. Kaya so ito, mamaya naman po mga kapatid.